Please, huwag niya akong i-bash. Tanggap ko na po yun sa sarili ko. Wala na po akong magagawa dun. So, hey guys! So, welcome back to my channel. So, you can see naman, di ba, I'm bare face and nakikita niyo naman sa title kung ano ang gagawin natin ngayon. So, halos isang linggo din akong walang upload na usually nag-upload ako every Sunday or Saturday. But since prelims namin nitong week, pero meron pa akong exam next week, but isingit na natin to sa schedule. So, ayun guys, since it's February and it's month ng mga usually, di ba, JS Prom sa mga school. So, yun yung gagawin natin for today. Siguro guys, ang dami ko ng daldal. So, maybe let's start. First things first, nag-prep ako ng face ko bago ako maglagay ng kahit na ano sa mukha ko. Para, di ba, protected yung ating skin. The first product that I'm going to use is this baby skin from Maybelline na hindi ko na matandaan kung magkano to, pero alam mo, nasa range siya ng mura and mahal since it's Maybelline. But meron namang alternative product for this. Meron namang, siguro alam niyo na yon, yung quick effects na mattifying something, basta yung nasa sachet. And sa pagkakaalala ko, ang pagkakabili ko doon is 99 pesos lang siya. Pero ngayon, hindi ko alam kung nagmahal na siya. Next product that I'm going to use is this L'Oreal Infallible Pro Matte in the shade 103. Ito, kaya ko gustong-gusto tong product na to. It's because super oily ako and taga siyang mawala sa akin. As in, sobrang super stay matte, bonggang-bongga. Gusto ko ding itry yung Fit Me, Maybelline Fit Me. Maganda din daw yun. I'm going to blend with this sponge. So, ayan guys, tapos na ako mag-blend. Pero, yung sponge ko, in-sprayan ko siya ng Max Organic na Skin Mattifying Mist with tea tree extract. Ayan, ito siya. Meron din kami nitong blue, pero siya sa kabilang kwarto. At ito yung pinakamalapit sa akin. So, ito na lang ginamit ko. Ito yung in-spray ko dito bago ko siya binlend with this sponge. Next product is this Maybelline Fit Me na concealer in the shade 10. Alam ko, sobrang light na nito sa akin kasi alam kong umitim na ako. No? Feeling ko naman umitim ako, pero ewan ko. Pero feeling ko sobrang light na nito. Diba? Sabi na eh. Kaya maglalagay lang tayo ng very, very light. Konti lang. Kasi medyo maitim yung aking eye bags, kakaaral. Char. Pero totoo, kakaaral. Kasi mascara ako kanina. So, medyo umitim yung aking eye bags. Pero totoo talaga yung kakaaral. So, blend natin ulit. Blending is the key. Puti ba? Hindi naman, di ba? Sakto lang. Yan. And I'm done. 10 is the lightest. Alam ko meron na tong ganito. Meron ng 10 dito. Kasi, galing kasi to sa daddy ko sa Kuwait. So, hindi ko sure kung meron na itong dito. Pero doon to galing. Since sabi ko nga ako'y super oily, it depends sa skin ninyo, skin type ninyo. Pero ako'y magbe-bake gamit ang Detail Makeover Mineral Loose Powder. Para hindi masyadong mag-oil ang aking face. Ito na yung pagbabalik ng aking beauty video. Nagsasalita na po ako. At ibang-iba na po yung boses ko doon. So, wag niyo po akong i-bash. Ayun, guys. Kung napanood niyo yung mga previous vlogs ko, ibang-iba na po yung boses ko ngayon. Alam ko medyo it sounds maarte. Pero guys, ganun talaga yung boses ko. So, wala na kayong magagawa doon. Alam ko na yun, madaming nagsasabi na sa akin noon. High school pa lang. Pero feeling ko naman, nagbago na yung boses ko. Please, wag niya akong i-bash. Tanggap ko na po yun sa sarili ko. Dami kasing nagsasabi sa akin noon ng arte-arte daw ng boses ko, ba't daw ganito ako magsalita. Wala akong magagawa. Ganito talaga yung boses ko eh. Pasensya na po.
Wala na po akong magagawa dun. Hindi ko po inaartihan yung boses ko. Wala po talagang kahit ano. Ganito na po talaga yung boses ko. So next guys, gagamitin natin tong Vice Cosmetics na Duo Finish Foundation in the shade Puti na Mez. Here. Dito lang. Siyempre din natin tatamaan yung sinet natin kanina. Yung binibake natin. Yung outer parts lang. Asin na din natin. Blend. Baka masobrahan eh. Dito na tayo sa pinaka-crucial part ng makeup. Gamit ko is EB Advanced Brow Define. Ito siya. Ano yun? Retractable? Tama ba ako? Yan, retractable siya. And madami din ang laman niya. Let's do this. Kahit kailan hindi pumantay yung kilay ko. Grabe, nakakainis yun sobra. 'Di ba? Yung isa sobrang galit na. Ito sobrang seriously, te. Blend lang. Blending is the key as always. Ang pinakatuturo sa akin ng ate ko dati, paano linisin ang kilay. Pero feeling ko naman makakadaan siya sa ganun. Makakadaan siya sa linis. Mapapantay ko din to. Natapos na natin ng kilay ko na hindi mapantay-pantay. Next na tayo guys for the eyeshadow. I'm using this color from this palette. Blend lang natin siya dito. Minsan guys, yung eyeshadow ko is hindi siya pantay sa kabilang mata kasi yung mata ko, hindi siya proportionate, hindi siya pantay. Then, the next thing is, itong shade na brown. This one. Dito sa my outer part, blend natin siya dito. Para magkaroon ng depth. Ko yung shade na Volcano dito sa may part na to. Ayan. Guys, is maglalagay ako ng concealer dito sa lids ko dito. Para kumapit yung ilalagay nating shimmer. Pero hindi ako magkakart Chris ha. Lalagyan natin ng etong shimmer na shade is Nisa from the Detail Makeover Metallics 21 Color Eyeshadow Palette. Pero feeling ko na kulangan pa ako eh. Lagyan natin ng shade na Palyas from that palette pa din.
din sa kabila. So, tatapusin ko lang to guys, and I'll be right back. Ayan guys, tapos ko nang gawin yung kabilang part. And then, now, maglalagay ako ng eyeliner. Diyan. I'm using the Careline Rough Ink Liner Waterproof. Hindi ko kasi alam kung magagawa ko to ng maayos. I'll be doing this off-cam plus the falsies. Ikakabit ko na din siya off-cam, and I'll be right back. Ayan guys, natapos ko na with the eyeliner, and nilagay ko na din yung falsies ko. And then next, gagawin natin is yung mga colors na nilagay natin sa may eyelids natin. Ilalagay din natin siya sa may under. Dito. Diyan. Next is maglalagay tayo nitong NYX Jumbo Eye Pencil dito sa may lower lash line para medyo nakabuka-buka yung ating mga mata. Ang shade pala nito ay 608 Cottage Cheese. Last thing sa ating eyes is maglalagay tayo nitong Maybelline Hyper Curl Volume Express na waterproof. Same thing na nilagay ko sa may aking lashes sa may taas. So, lalagay naman natin siya sa may baba. Guys, tapos na natin ng ating eye makeup. Malapit na tayo matapos. So, let's proceed na sa my face. I'm using this Hoola bronzer ng Benefit. Ayan, gamit ko na lang itong brush na angled. Tapos na sa may bronze natin. Since hindi tayo nabiyayaan ng matangos na ilong, i-contour din natin ang ating ilong. Gamit din yung same na bronzer na ginamit ko sa aking cheeks. Next thing that we're going to do is blush. So, kukunin ko siya dito sa my Insta Runway Ready. Insta Runway Ready Contour Kit, yung blush. Ito. Since hindi ko mahanap yung isa kong blush, ito na lang yung gagamitin ko. Para lang medyo magkakonting color yung cheeks natin. Hindi magmukhang pale. The next thing is maglalagay tayo ng highlighter dito. And I'm going to use either this glow kit or itong Insta Ready. Maybe ito na lang sa may glow kit, yung gumdrop. In small amount lang kasi sobrang pakak na ito, promise. See that? Diba? Ito talaga yung blinding na highlighter. And for my nose naman, dito ko siya kukunin ulit sa may, Insta Runway Ready. So, for the lippies, I'm using this Maybelline powder, powder matte in the shade Touch of Nude. And I'm also going to use this EB Matte Lip Liner. And I'm going to use this also Benefit Hoola na lip gloss. Medyo nahihirapan kasi ako mag-apply ng lipstick, also ng lip liner, since yung lips ko hindi siya pantay. Meron ako ditong peklat na kagat ng aso, kaya medyo mababa yung lips ko dito, hindi siya talaga pantay.
After I put the lip liner, guys, in-apply ko na tong lipstick ng Maybelline. And lastly, this lip gloss from Benefit Hula. This is small amount lang, guys. Guys, this is the final look. I hope you guys enjoyed this video. Please like, comment, and subscribe, and turn on the post notification down below for more updates. Guys, if you have any suggestions, if you have any comments, please comment down below. And yeah, I hope you guys enjoyed this video. Till next time, bye!